Parang ayaw din nata mga adyo. Yun mga adji, gagawin natin ngayon, magpapakain lang muna tayo ng mga OS natin kasi wala pa silang kain ng mga 2 araw na mahigit. Ito mga adyo, ito yung mga pinapakain ko. Yan, kung nakikita nyo, yan, super worm. Ito na, yung pinapakain natin. Kasi malalaki na. Yan yung OS natin mga adji. Nandito, yung OS natin, yan. Yan mga adji, yung OS natin. Yan sila, salmon. Yan yung salmon mga adji. Yung pinakamalaking salmon ko, yan nandito. Yan sila, okay. Makita natin paano natin pinapakain. Mga adji, magpapakain na tayo. Ito, tignan nyo ito mga adji. Ito yun, hinati-hati ko na, hindi ko na pinakita sa video kasi ano nyo naman, makamaban tayo mga adji. Ito, ginagawa ko lang dyan mga adji, sinutusok ko lang to. Ito, ito. Hinati ko na to ito yung super worm. Suhin ko lang, tapos susubo ko sa OS mga adji. Susubo ko lang sa gagamba to kasi kung gutom naman, kakain talaga. Ito, nakain ko. Bahay. Yung mga adji, nakikita niyo mga adji. Sinakmal na lang bigla ng OS yung super worm. So, ito yung sasamon mga adji. So natin, subukan natin kung kakain. Ito, kakaitlog lang na ito. Pero alam nyo naman yung salmon, maarte talaga. Kahit sinusubukan mo na yung salmon, yan, hindi siya basta-basta kumakain. Kasi ang gusto ng salmon, buhay yung pinapakain mo sa kanya. Ayan o, hindi basta-basta sinasakmal o. Ayaw niya talaga mga adji. Kaya itong salmon na lang, mamaya na natin pakainin. Yung gagamba mismo, papakain natin. Ito na lang yung OS mga adji. Tignan natin kung kakain yung OS. Subukan natin ng siya. Parang ayaw din nata mga adji. Yun, sinakman na mga adji. Yan yung mga OS natin mga adji. Yan. Itong salmon ayaw mapili. Subukan natin isang beses pa kung kakainin niya. Yung problema sa salmon mga adji, pag sinusubukan mo ayaw talaga. Ang ano neto is kain talaga ng pinapalaban niya. Kasing tarantula to mga adji, mas gusto yung buhay. Yan. Yan siya mga adji, salmon natin. Alin dito, babalik na lang natin to mga adji sa paha. Parang nangitlog to mga adji Pakainin ko mamaya na lang, papakita ko sa inyo yung video na itong mga adji mamaya. Papakita ko sa inyo, papakainin natin siya ng buhay na gagamba. Tapos yan nangitlog yung salmon mga adji. Yan yung itlog ng salmon na to. Kaya kailangan ko siyang pakainin kasi yun nga, nangitlog na siya. Yan, balik muna natin. Isang salmon yung mga adji Okay na dito. Yun mga adji. May napansin lang ako mga adji. Namatay yung isang OS ko na mga adji na malaki na. Papaitlogin ko sana kasi busy ako nagpapakain mga adji. Nakita nyo yung salmon, napakain ko na yung salmon mga adji. So may malaki tayong pagkakamali. Alam nyo kung ba? Kaso may malaki tayong pagkakamali. Alam nyo kung ba? Walang iya mga adji. Tingnan nyo. Yung napaglagyan ko ng OS natin mga adji, nandun din yung isang OS natin mga adji Ayan Ayan nalagay ko mga adji.
Yan siya mga Aji, oh. Yan yung pumatay ng OS natin mga Aji. Ito, ang laki pa namang OS niyan Kaji, oh. Yan mga Aji, yung laking OS. Itlogin ko sana. Kaso yun nga. Yun, laking pagkakamali. Papakainin ko sana. Kaso malikot. Binalik ko. Hindi ko napansin mga Aji. Nandun pala tong isang OS na to. Yan, oh. Eh dahil botchog mga Aji. Yun. Yan siya. Yan mga Aji. Ganun talaga mga Aji. Ayan, para na makita nyo ano yung size niya. Yun yung size niya mga Aji. Medyo may kalakihan din. Pero ganun talaga. Yun yung pumatay, oh. Salarin mga Aji. Yun yung salarin. Yung aral natin dito mga Aji. Huwag tayong ganun, no? Yung ganun. Mga bobo! Mga bobo! Ganun. Huwag tayong ganun mga Aji. Ang gaganyan-ganyan, no? Ang gaganyan-ganyan. Kaya mga Aji, kailan natin to. Kaya mga Aji, oh. Madali. It was. At this moment, you know you were fucked up. Ayan.